Round. Okay. Gasket. Yaris mo. Puro bolt out, bolt in katulad ba sir? Hindi wala ako. Dito sa siguro sa online. Dito ay marunong mo. Okay. Dahil nalabas naman ito. Narili. May pinakapastis naman yung tayo mo. Itong pastis siya goy ba? Namintis ka lang, gagamit yung mong dati yan. Sir, okay, let's check and find out kung kanyo naman. This is it. Ready to install. Pwede naman. Ayan, tidak. Function. May headlight, may headlight mo. Bulb for the high beam. The low beam.